So, our correction, ang purpose dapat ng correction mo ay makatulong sa kanyang mag-progress bilang tao. Magkakaiba kasi tayo ng pananaw kung ano ang tama at mali. Okay? Para hindi tayo maguluhan, always consult the Bible, always consult God on what is right and what is wrong. Huwag tayong mag-base sa nakikita natin. Only God can judge us. Hindi na yan trabaho ng tao. Kasi kapag ka nang-judge tayo, there is a possibility na tayo ang i-correct ng Lord. Na baka bumalik sa atin yung panghusga natin sa iba. Kasi God wants to correct us. Anak, mali ang manghusga. Kailangan natin i-check how is our prayer life? How do we talk to God? How do we do our devotions? Sa natutunan ko, kapag ka humingi ka sa Lord ng thanks, when you pray, when you ask, God, help me to trust you, ibibigay ng Lord sa'yo yung sitwasyon na wala kang ibang choice kung hindi magtiwala at dumepende sa Kanya. Dating pa dyan yung time na makaka-experience ka ng betrayal, makaka-experience ka ng heartbreak. Pangalawa, kapag ka humingi ka sa Lord ng peace of mind, dadating yung time na parang ang daming sitwasyong dumating na dapat mong isipin. Lord, kala ko ba peace of mind? Bakit ang daming dumating na bagay na dapat kong isipin? When you ask for patience, bibigyan ka ng sitwasyon na wala kang ibang choice kung hindi maghintay. God is giving us what we need, hindi what we want. That accepting correction is an exercise of your faith. Just like as gold being purified through fire, idadaan ka talaga niya sa apoy. So, yung correction kasi, this is the point in our life na kalaban natin yung sarili natin. Parang ganda naman ang ginagawa ko. Tama naman itong ginagawa ko. Productive naman ako. Bakit tinatama mo pa rin ako? Ang ganda na ng resulta ng ginagawa. Dami pa rin pinapabago. Ano to? Hindi na ako na-appreciate. So, yung sakit na naranasan natin ngayon, yung emptiness ng puso natin. After this breaking process, there's breakthrough. Let us admit to God that we need Him. Lord, I need to trust you. Oh, let us humble ourselves before God. Gusto ng Lord na itama yung pananaw natin sa buhay. At madalas, kung hindi lang madalas, at all times, ang pananaw ng Diyos, iba sa pananaw ng mundo. Handa ba tayong magpatama? Handa ba nating yakapin yung love for correction ngayon sa kabila ng mga narinig natin kanina? So, isa sa mga natutunan ko kay Pastor Alan, sabi niya, accepting correction will lead you to your total transformation. Mm-hmm.